Tuwakder tayo. Naimbag ti Apo, ket agyaman kayo ngarod kenkwana. Agnanayon ti di agbaliw nga ayat na. Agyaman kay ti Dios dagiti di Dios. Agnanayon ti di agbaliw nga ayat na. Agyaman kay ti Apo dagiti Apo. Agnanayon ti di agbaliw nga ayat na. Sulaing ti makaaramid ka dagiti na indakla na milagro. Agnanayon ti di agbaliw nga ayat na. Inarabid na dagiti langit, babae iti kinasirib na. Agnanayon ti di agbaliw nga ayat na. Impasdek na ti daga ti rabaw dagiti danum. Agnanayon ti di agbaliw nga ayat na. Pinaraswa na iti init ken ti bulan. Agnanayon ti di agbaliw nga ayat na. Insaad na ti init amang ituray ti aldaw. Agnanayon ti di agbaliw nga ayat na. Inkabil na ti bulan ken dagiti bituen amang ituray ti rabii. Agnanayon ti di agbaliw nga ayat na. Dinatay nalipatan idi naparmek tayo. Agnanayon ti di agbaliw nga ayat na. Ket inispal na tayo kadagiti kabusor tayo. Agnanayon ti di agbaliw nga ayat na. Ikkan na iti kanen ti amin a pinaraswana. Agnanayon ti di agbaliw nga ayat na. Agyaman kayo iti Dios ti langit. Agnanayon ti di agbaliw nga ayat na. Himno panagdayaw kantahin tayo ti Dios nga ayat akatan-okan. Diyos mayat katanukan si kakaditi umay at tae kakadakam pamatimi degdegan Kristu na si kaunay amang pagpamakawan nutida kes pagbabawyan nga agpayo ni pagswam Espiritu magpagkapya iti tao na iwawa maikay sa kamkatken ka tapnuin ka magtala umay ka ukangamatwan tayo sa lakanakam turad mi nagamikan anong tenli kadenang Ikarinig katunghalin ugas katanabinep ken kain kang namnaman adakam tutis malem itulod ipendanakam Itayan mo magdoryam Aglubat kam ditasaklang amang tetken katlayaw Kararat tayo. Bendito ken manangayat unay a Dios o Ama anay langitan. Agyaman kami kengka iti panangted mo manin ti sanutnat, kired mi tapno na balinan mi ti umay makipagmaymesa, mangidaydayaw iti napateg anagan mo. Bendisyonam ka ditong galmaysa kada kami. Ipaay mo kadi itinalawa pa nakaammo mi kengka o Dios. Tarabayin na kami iti anyaman nga arami din mi. Isuro na kami Apo nga agayat kadagiti sabsabali. Bendisyonam Apo to'y serbisyo mi ita, kastamit tinapili amang iburay kadagiti mensahe iti biyag. Kaya nagyaman ak iti panangpilim kanyak, kas may sa Pangulo, sabay ko matagtultuloy iti panagserbi mi kengka. Pakawanin na kami, dagiti basbason mi, dagitoy iti talek ken dawat mi. Tinagan ni Jesucristo. Amen. Tiayat di Diyos di pulos at patinggan Tiyasin na di pulos at sanay Makapasal libukan tunggalag sa anya na nadakelo
Good morning! Uy, ba't biglang naputol? Good morning! This is a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Dahil ito'y taldaw ng naramid tiyapo, agragsak tayo kat anagrambak tayo. Agragsak kat nagrambak tayo. Kakabsat, welcome to the Ilocano worship of Knox United Methodist Church. Ang Ilocano worship na 90% hindi nakakaintindi ng Ilocano. Sa ang mga worshipers, 90% hindi nakakaintindi ng Ilocano. Buti na lang yung speaker natin ngayon. Di ko alam kung ilang porsyento sa kanya ang Ilocano na. Kung 50 ba or 40? 10% na lang. Si attorney, Ilocano yun eh. Ang tatay niya, siya ang isa sa mga founders ng Ilocano Fellowship. Sige po, may mga ilang paalala lang po tayo. Unang-una na po yung ating prayer ministry. May mga prayer request po ba kayo? Ang ating prayer ministry sa panguna ng ating chairperson, si kapatid na Mark Racal, gusto pong ipaalam sa atin na meron po tayong morning prayers via Zoom. Tuwing umaga, alas 5 po ng Lunes ito, alas 5 ng umaga. At nagsimula na rin po last Monday, yung ating Compline. Ano yung Compline? Evening prayers. Alas 7 po ito ng umaga. Sa mga hindi po nakakayanang bumangon ng maaga, ng alas 5, meron na rin po tayong panggabi. 7 p.m. evening prayers. Via Zoom din po ito. So, kung may mga prayer requests po tayo, ipaalam lang po sa amin at nang sagad na may sama mga to sa ating morning and evening prayers. Every Monday, 5 a.m. at 7 p.m. At simula po ngayon, mayroon na pong naka-assign kasi last Sunday, 2 Sundays ago, I conducted an enabling session, meaning may konting seminar ulit ang mga prayer intercessors, and we decided na every Sunday, tuwing linggo sa mga pagsamba, may mga intercessors na tatayo upang sagon sa lahat ng mga nakaluhod ay may magpe-pray over sa inyo. May maglelay hands sa inyo every Sunday. May naka-assign na po every Sunday sa Ilocano at Tagalog English worship na mga intercessors. So, hindi na lang kasi pag abutin tayo ng siyam-siyam kapag lahat kayo, ilelay hands ko lahat ng mga nakaluhod. Kaya sabi ko, the church needs intercessors who will stand in the gap between the members and God. At yun nga, nag-assign ng ating chairperson ng prayer ministry ng mga intercessors na maglelay hands sa inyo tuwing Sunday. At you can actually, pagkatapos po ng ating pagsamba, pwede po ninyo silang lapitan at magpa-pray over pa rin sa kanila. Dahil alam nyo naman, kaming mga pastor, diakonisa, paglinggo, halos di namin alam kung saan kami haharap. Kaya buti na lang at meron na tayong mga intercessors na ready na mag-minister sa inyo. Ito po yung isa sa mga tinuturing kong napakagandang ministry ngayon na ating simbahan. Lumalakas ang ating prayer ministry. Pangalawa po, tingnan po natin ang ating Knox Herald. Nandiyan po yung schedule nating Sunday School and Extension classes. Schedule po ng ating mga pagsamba. Schedule din po ng ating Bible study and care groups. Nandiyan na rin po yung schedule ng ating mga rehearsals, mga practices.
At mga nagbigay ng prayer requests, nandyan na rin. Dito sa harap, maliban sa words of welcome, nandyan na rin po yung summary ng ating Sunday School. So pagdating nyo sa Sunday School, medyo alam nyo na kung anong papag-aralan, kaya pwede na kayo makipag-discuss. At sa likod po, nandyan po yung summary ng ating pagiging mabuting katiwala. Nandyan kung magkano ang natitira sa ating pundo, General Fund, Building Fund, Mission Fund, at Rebuilding Fund. At sa baba po, maliban sa pangalan naming mga pastor at diakonisa, nandyan yung mga upcoming ministries. Ngayon po ay ating pinagdiriwang ang Love Sunday. Araw ng pagmamahalan at ang pag-ibig. Kung kaya't mamaya, meron po tayong renewal of marriage vows sa mga mag-asawang nandito. Magre-renew po kayo ulit ng inyong mga pangako. At sasabihin nyo na ang iyong pangako ay hindi mapapako. Pangalawa, or by the way po sa renewal of marriage vows, pagkatapos ng sermon at ng offering, lahat po ng mga mag-asawa na nandito ay pupunta po sa likod. Doon sila pipila para sa kanilang processional. Tingnan nyo naman, may pabulaklak pang ating nurture. Ang worship. Para talagang may ikasal. Gusto kasi nila maramdaman natin ulit na tayo'y kinakasal. And then, dahil sa ito'y, we also celebrate Love Sunday with special offering. Kahit ito po, gaano ko ikaw kamahal, Panginoon? Hindi man natin mabilang o hindi naman natin matumbasan, hindi man natin pwedeng bayaran ang pagmamahal ng Diyos, pero we can express it through our worship and through our special offering as well. So, sa ating closing hymn, sasabay po natin ibigay ang ating special offering sa ating Panginoon. Our love gift, our love offering sa Panginoon. So, pangalawa po, ngayong hapon, pagkatapos ng lunch at next Sunday, pagkatapos ng lunch, ito po yung council planning natin. So, tinatawagan ko po ng pansin lahat mga miyembro ng konseho ng iglesia. After lunch po, may church council planning tayo sa Holy Club. Sa 22, yung lahat ng mga young adults, mamayaf, nung unang panahon, once upon a time, sabi dito ay magkakaroon ng reunion sa Holy Club din. February 22 po, sa darating na Sabado. And then, ganun din po, sa February 22 din, yung fellowship ng mga kababaihan ng komperensya. Dito rin po sa NACS gagawin yon. Yung Mayaf Sunday, sa darating na linggo, ay linggo po ng mga kabataang may gulang o yung mga Mayaf. Meron din po silang hinihingi na special offering para sa atin. And then, March 2, council meeting. And March 5, ito po yung Ash Wednesday service natin. Para po sa ibang mga paalala at mga announcements, antabayanan po natin ating mga chat groups. Happy birthday! Sino-sino mga nagdiriwan ng kalangkarawan sa linggong ito? We have Sean Dave Miral, Jet Suduki, Zenaida Cordona, Robin Margallo, Evangeline Janco, Zyril Jane Liban, Jamila Castillo, John Lila Guerta, John Paul Ginto, Helen Mucha, Aurora Manalili Tayag, Hannah Grace Solis, Greshel Andasan, ako, Cecil Sagon Samson, isama po natin si kapatid na Cecil sa ating panalangin. Namatay po ang kanyang anak last week, inilibing po kahapon.
Jansel Blanco, Marian Remedios Maborang, Joey Paras, Edith Hines or Hines? James Paul Narvasa, Earl Miguel Ladlad. Miguel. Asan si Miguel? Ayan. Meron pa po bang mga birthday celebrators dyan? Mga hindi nabanggit o natawag? How about yung mga nagdiriwang kanilang wedding anniversary? Meron po ba? Sige, pansinin nga natin yung ating mga katabi, mga nasa harapan o likuran. May bagong mukha po ba dyan? May mga guests po ba tayo? Para meron akong nakikita. Ami, pakisabihan nga pumunta dito. Pakitanong pangalan. Ayan. Dito ka, kapatid. Ayan. Ate Marlene, pakikuha ang pangalan mamaya. Yes. Meron pa po ba? Wala na po. Sige. Can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Maraming salamat, O Diyos, sa buhay ng mga kapatid na to na nagdiriwang at magdiriwang ng kanakarawan sa linggong ito. Maging sa mga nasa kanilang tahanan at nasa online worship, Panginoon. Salamat po sa bagong taon na pinagkaloob mo sa kanila. Salamat po sa bagong mga pangakong punong-puno ng pagpapala. Inangkin namin mga to, Panginoon, para sa kanila. Salamat din po sapagkat alam namin na kayong siyang Diyos na hindi nagpapabaya. Kung kaya tinatalaga namin sila sa inyo. Pakinggan ang kanilang mapanalangin. Tulungan ang mga anak na to sa kanilang pag-aaral. Maging huwaran sila sa kanilang mga kaklase at sa loob ng tahanan. Salamat din po sa kapatid na ito na kasama namin sa pananambahan sa unang pagkakataon. I-bless mo siya, Panginoon. Bendisyon na misuna, tarabayo misuna, patgam dagiti karkararag na. I-bless mo siya, bantayan siya, pakinggan ang kanyang mga panalangin. Ganon din sa mga nagdiriwang na kanilang wedding anniversary, kayo din ang siyang mag-ingat at magpala sa kanilang pamilya. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen at Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Ice cream? Gara? Ice cream daw. Lynn? Tamang-tama yung dalawang laging magkasama. Silang mga nanay ng mga birthday celebrators. Sige po. Ngayon naman, ating saksihan ang handog ng ating mga anak.
Amen. Tinatawagan ko lahat ng mga bata na pumunta dito sa luhuran at ang may panalangin sila. Lahat ng mga bata, halina kayo mga anak. Sige tayo manalangin. Narito po mga bata sa harapan namin, Panginoon. Sa kanilang kamusmusan, sa kanilang murang edad, ay naglilingkod sa inyo. Ginagamit mo po sila, Panginoon, sa iba't ibang kapamaraanan. Salamat po sa buhay nila. At ngayon, O Jesus, aming Diyos, O Ama, O Espiritu Santo, bilang simbahan, pinapanalangin namin ang mga batang ito. Tulungan mo sila sa kanilang paglaki, sa kanilang pag-aaral. Kung mayroong mang sakit na nararamdaman, ipagkaloob mo, igawad mo, Panginoon, ang kagalingan sa kanila. Tulungan din ang kanilang mga magulang at lahat ng mga nag-aalaga at ng mamahal sa kanila. Nawa, magkaroon ng mga anak na to na maganda kinabukasan na nakasalalay sa iyo. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. God bless you, mga anak. Ti panakaibasa ti nasantuan na surat, basarakan iti 1 Corinto verse 13. Ket kastoy ti kunana. Uray no makasao ak kadagiti pagsasaw dagiti tattao wenno dagiti angheles. Ngem no awan ayat ko, awan serserbi ti panagsarita ket awan dumak iti maka ititileng nga aweng ti tigansa wenno ringgor nga uni ti piang-piang. Uray no nalaingak amang mga saba, uray no maawatak amin a palimed, uray no napigsa ti pamatik tapno mayalis ko dagiti bambantay. Ngem no awan ayat ko, awan serserbik. Uray no ipadawat ko ti aming nga dakanyak, ken uray pay ited ko ti bagik, tapno mapuuran. Ngem no awan met ayat kanyak, awan magungunak. Ti ayat naanos ken naasi, saan anaimon wenno napasindayag wenno natangsit. Saan naalas ti kababalin wenno naimot wenno nalaka nga agpungtot. Awan impe na asakit tinakim. Saan na pagragsakan ti dakes. Pagragsakan na ketdi ti kinapudno. Ti ayat itured na amin abanag. Mamati iti amin, mangnamnama iti amin, ipturan na ti amin. Ti ayat agpaot nga agnanayon. Adda dagiti na ipalting akas kasaba. Ngem saanda nga agpaot, adda sagot amang ted iti kabalen nga agsaw iti sabali a pagsasaw. Ngem maggibos. Adda panakam ammo ngem agpatingganto. Ta saan pay anay ti ammo tayo. Kastamit dagiti na ipalting akas kasaba. Ngem inton dumteng tinananay abanag, agpukaw ton ti adda pang kurangan na. Idi ubingak, inuubing iti pagsasawok, ti panagreknak, ken ti panagpanpanunot. Itatanataengan nawon, inwaksikon dagiti inuubing nga ugalik. Ti makita tayo ita, kasla nakudrep ladawan iti sarming, ngem makita tayo ton iti ruprupan. Adda pagkurangan ti ammo ita. Ngem kalpasan na nananay ton akas iti panakaammo iti Dios kanyak. Kaya kabayatan na dagitoy tallo
Dagitoy talo ti talinayet pamati namnama ayat. Ngem ti kang ronana kadagitoy isu ti ayat. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo. Isilaw tinalan ko, kailangan ipaglaan. Isilaw tinalan ko, kailangan ipaglaan. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo. Pag dumating na ang Son of Man bilang hari, kasama niya ang lahat ng mga angels. Uupo siya sa magara at dakila niyang trono. Aharap sa kanya ang lahat ng mga tao sa bansa at paghiwalay niya ang mga tao gaya ng isang shepherd na hinihiwalay ang mga tupa sa mga kambing. Ilalagay niya ang mga tupa sa kanan, sa kaliwa naman ang mga kambing. Tapos sasabihin ng hari sa mga tao na nasa kanan, halika kayong mga pinagpala ng tatay ko. Pumasok kayo, tanggapin niyo ang kahariang hinanda para sa inyo mula pa nung create ang mundo. Dahil nung nagugutom ako, pinakain niyo ko. Nung nauhaw ako, pinainom niyo ko. Nung naging dayo ako, pinatuloy niyo ko. Nung wala akong may suot, dinamitan niyo ko. Nung may sakit ako, inalagaan niyo ko. Nung nakakulong ako, dinalaw niyo ko. Sasagot naman ng mga matuwid, Lord, kailan po namin kayo nakita na nagugutom at pinakain namin kayo? O nauhaw at pinainom? Kailan po kayo naging dayo at tinanggap namin kayo sa bahay namin? O hubad at binigyan namin kayo ng damit? Kailan po namin kayo nakitang may sakit o nasa kulungan at dinalaw namin kayo? At sasagot ang hari, tandaan niyo, nung ginawa niyo ang mga bagay na to sa mga kawawa at mahinang kapatid ko, ginawa niyo din ito sa akin. Tapos sasabihin niya sa mga taong nasa kaliwa, lumayas kayo sa harapan ko, mga sinumpa kayo ng Diyos. Doon kayo sa impyerno na hinanda para sa devil at mga angels niya. Dahil nung nagugutom ako, di niyo ako pinakain. Nung nauhaw ako, di niyo ako pinainom. Nung naging dayo ako at walang mauwian, di niyo ako pinatuloy sa bahay niyo. Nung hubad ako, di niyo ako binigyan ng damit. Nagkasakit ako at nakulong, pero di niyo ako dinalaw. Sasagot naman sila, Lord, kailan ka namin nakitang nagutom o nauhaw o walang matulian o hubad o may sakit o nakakulong at hindi ka namin tinulungan? Sasagot ang hari, sinasabi ko sa inyo, nung tinanggihan niyong tulungan ng mga kawawa at mahinang ito, tinanggihan niyo rin ako. Itatapon sa walang hanggang parusa ang mga tumangging tumulong, pero pupunta sa buhay na walang hanggan ang mga matuwid. Mga kapatid, ang Ebanghelyo ng Panginoon. Madayo ka, O ang Heso Kristo. Isaong isilaw tinalan ko, kelawang tipaglaan. Isaong isilaw tinalan ko, kelawang tipaglaan. Tingin dahil ti mensahe ti kanta, babayan ti Ilocano kayo.
Thank you, choir. Love will be our home. Yun po ang mensahe ng kanta ng ating koro. Mga kapatid, tayo po'y mapalad sapagkat ang unang-unang assignment ng ating speaker, kasi inaprubahan ng konseho na monthly magsesermon siya eh. At ang pinili niyang unang pagsasaltaan ay ang Ilocano worship. Kasi tulad ng sinabi ko, may porsyento sa kanyang dugo, Ilocano eh. Ang kanyang tatay, si the late Attorney Sansano, ay isa sa mga nagtatag ng Ilocano Fellowship. Yun nga lang, yung ating speaker ay sa Tagalog English worship ngayon. Sila ng kanyang buong pamilya. Pero supporter po siya sa ating organisasyon na Ilocano Fellowship. Siya pong ating kasalukuyang chairperson ng Board of Trustees at ng Anniversary Committee. Pang-ilang taon na? Pangatlong taon na? At maasahan po sa lahat ng mga ministries at gawain ng iglesia. Mga kapatid, ang ninong ng bayan, halos lahat na yata ng mga taga-Nax, kinukuha siya ninong. Si Brother Dave Sansano. Kuya Dave? Magandang umaga po sa inyong lahat. Kakabsat at kabagis. Yan. Alam nyo, ang tatay ko ay Ilocano at ang nanay ko ay Kapampangan. Pero lumaki kasi po ako sa Cabanatuan, halo ho doon Tagalog at Ilocano. Pero tinatanong ni Pastor kung ilang percent ang Ilocano sa akin. Actually, sa dugo o sa ano ay 10% kasi, pero sa puso Ilocano po ako, mga kapatid. Alam nyo, mula pa noong pagkabata ay na-inspired ako sa mga nakasalamuha kong mga iba-ibang tao na sa aking pag-aaral, sa aking paghahanap buhay, sa aking panliligaw, ay marami akong Ilocanong na-encounter. At ako ay na-inspire. At sa kanilang, unang-una, yung napansin ko sa kanila, yung humility and achievement. No? At ito yung mga tao na napansin ko talagang nagpursige sila sa kanilang buhay. Nakita ko yung kanilang, meron na rag to riches, meron ding mayaman na namit ng mga Ilocano. Ito yung mga ilan pa, mga tiga-Cagayan, yan. At ito mga Ilocanong ito, yung mga Calderon, yung mga Bauson, yung mga Vergara, yung mga tawag dito, yung isa na meet ko pa sa UP noon, si Barbero, na judge ngayon. Maliit na tao yon, pero believe ako, kahit maliit na tao yon, masyado self-confidence, mayabang. Kaya ako ay sabi nga, na-inspire ako sa kanila dahil magagaling sila at meron pa yung Araniego. Alam nyo, ito yung aming Big Brad sa dormitoryo namin sa Dolts Hall sa Silliman University. Siya ay tiga, ewan ko, Nueva Vizcaya, no? Araniego. At talagang magaling siya, no? At in-sponsor siya ng isang misyonero, si Dr. Reynolds sa Silliman, na mag-aral sa Silliman. Actually, hindi naman sila mahirap, pero nagtatrabaho siya sa La Suerte Cigarette Factory, dyan sa Parañaque. At nung panahon na yon, ay hindi pa makina pagbabalot ng sigarilyo, mano-mano lang. Kaya yun ang trabaho niya. Ngunit nung kinuha siya doon, ay nag-aral siya ng zoology, ang kanyang pre-med, naging cum laude ata siya o magna cum laude.
Tapos napasok sa College of Medicine sa UP, dito diyan sa may PGH. At naging cardiologist siyang magaling. At siya'y naging medical director ng Lasal Hospital diyan sa Dasmariñas. Kaya ito ay talagang siya'y napakayaman. Nakita ko yung bahay niya diyan sa Dasmariñas ba yun? Akala mo, Port Santiago, yung bahay niya. Pati yung kanya bintana, yung kapis. Pero centralized ang kanyang aircon. Kaya mga kapatid, tayong mga Ilocano ay hinahangaan ko din sa kanilang pananampalataya. Lalo-lalo na ang mga Metodista. Alam niyo mga kapatid, nung bininyagan ako, ay sa Gimba, mayroong annual conference. Ang presider doon ay si Bishop Valencia. Ilocano din po ito, kung naabutan nyo. At nagsimba pa rito. Kaya nung minsan, may katagalan na, umaten sa ating anniversary. At tinatid ko doon sa may Baler Street sa Quezon City. Patay na ang daddy ko noon. Sabi ko sa kay Bishop, Bishop! Sabi ko, nauna pa sa inyo si daddy na namatay, tsaka si mama. Oo nga, sabi niya. Kasi baka nakalimutan ako ng Diyos Kaya mga kapatid, dapat hindi tayo makalimutan ng Diyos. Paalalahanan natin ng Diyos. Kaya, alam nyo, komperensya yon, lahat ng mga ninong ko, yung mga delegadong pastor at laiko, sipin nyo, ewan ko kung saan, yung pirma nun, kung nagkasya doon sa baptismal certificate Palagay ko, nilagay na lang, Delegates of the Mid-Pac Philippines, 1950. Kaya mga kapatid, salamat po at binibilang ko kayo kanina, ilan lang kayo ngayon. Alam nyo, inahaba ako kasi sermon ko, parang jeep ito Hindi umaalis pag hindi puno. Kaya dito, sa NACS, ay meron din akong mga hinangaan, mga miyembro. No? Yan, si Kasuko. Yan. Si Guerrero. Yan. Si Bishop Nakpil ba, Kapampangan nyo, no? Ilocano rin. No? At yung mga primero at yung paharo. Yan. Yan yung mga Ilocano. May teacher pa nga ako, nakalimutan ko na Nagkita kami dito sa NACS dahil lumipat ako sa Union, teacher ko sa Bible. Magulo kami doon sa klase. Nung magkita kami dito, sabi niya, Metodista ka pala. Sabi niya, ba't ang gulo-gulo mo? Dito, ang bait-bait mo. Kaya sabi ko, alam niyo mga kapatid, yung kabaitan natin dito sa iglesia, dali natin sa labas. Tama po ba? Pakita natin na tayo'y Kristiyano. Kaya nagpapasalamat po ako sa mga Metodista at talagang mahal ko ang mga Metodista. Lalo-lalo na yung mga ating pagbimisyon, yung ating mga manggagawa, lalo-lalo na yung mga natin. So ang pag-aaralan natin ngayon sa umagang ito ay love in action. Yan. Loving God and serving others. Dalawa ho yung text na binigay sa akin. Isa sa Matthew at isa sa Galatian. Alam niyo si Pastor, sobra galing Nililito ako. Pero hindi ko sinusunod yung sinasabi niya. Kung ano yung gusto ko sabihin. Kasi mahirap yung ilagay mo yung utak mo sa summa cum laude. Ako, average lang. Kaya mga kapatid, kaya tayo ay talagang ang pag-uusapan natin ang love in action. Yan. Paano gumagalaw ang pag-ibig? Yan. Alam nyo, sa pagbabasa ko ng Biblia, alam nyo, gabi-gabi, nagbabasa ako ng Biblia. Hindi ako matutulog
na hindi nagbabasa. Si Cora ngayon, hindi ko mapilit magbasa. Nabasa ko na yan eh. Oh, 2001 pa yung huli mo. Nandiyan sa marka mo dyan eh. Sabi niya, inaantok na ako. No, kasakit. Yan, sabi ko, alam mo, pag tayo, sabi ko nga, siyempre, pag nagkasakit, alam nyo, sabi nga ng matanda na kasama ko, na pag tumatanda daw, yung mga sakit, natutulog lang. Nagigising yan pag tumatanda na tayo. Ayan, gumigising yan. Ayan, sakit dito, ito. So sabi ko, alam mo, ako, pain is blessing. Yan. Nagalit sa akin. Galit. Sabi niya, pain kako, blessing yan. Unang-una, kinokorek tayo kung may sakit, kung ano yung hindi natin tamang gawin sa ating katawan. Hindi ka uminom ng tubig, hindi ka regular na gano'n. Sabi ko, kailangan, sabi niya, umiiyak. Sabi niya, bakit ka umiiyak? Hindi na ako makapagre-restaurant at makakapagkain ng masarap. Kaya, kala ko malungkot eh. Kaya mga kapatid, ang ating pag-uusapan ngayon sa Biblia ay yung salitang pag-ibig na binigkas ng ating Panginoong Kristo. Una, yung doon sa Good Samaritan. May nagtanong na Levite, Pariseo na sa batas. Sabi niya, paano ako magkakaroon ng eternal life? Inistorya niya yung Good Samaritan. Pagkatapos sabi niya, mahalin mo ang Diyos ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo, at buong kalakasan mo, at mahalin mo ang iyong kapwa. Doon unang binigtas. Bagamat ito'y sulat na sa lumang tipan, ang Panginoon ang nagsasabi doon sa mismong tao. Mula sa labi ng Panginoon na ang pag-ibig ay dapat pairali natin sa Diyos at sa ating kapwa. At ang pangalawa, tatlo kasi itong incident nito. Alam nyo, pag ako nagpiprepare ng sermon, napapanaginipan ko. Ang sarap pala matulog pag nananaginip ka ng sermon. Kaya speaker daw ako sa Northwest sa April. So mula ngayon hanggang Abril, masarap ang tulog ko kasi napapanaginipan ko sa sermon ko. So, yung isa, hindi ko maalala, senior citizen kasi. Ang pangalawa lang palagay, para maikli na yung sermon ko, ay nung kinausap ng Panginoon si Pedro. Di ba? Bago ipako ang ating Panginoon. Pedro, mahal mo ba ako? Opo. No? Pakanin mo ang aking mga tupa. Pedro, mahal mo ba ako? Opo. Pakanin mo yung aking mga kawan. Mahal mo ba ako? Pedro, opo. Pangatlo. Mga kapatid, ito ay, sabi nga, ay expression na talagang ang pag-ibig ng Diyos ang siyang umiiral sa pangangaral ng ating at pagpapaala sa ating mga kapatid. Kaya, alam nyo, ang pag-ibig, alam nyo, magandang kausap si pastor eh. Kaya lang, pag alas 4 ko tinatawagan, hindi sumasagot. Kaya nga, pinag-usapan namin yung tatlong klaseng pag-ibig. Agape, eros, at filial. Okay? At natutuhan ko. Alam nyo, ang pag-aaral ng salita, porque napag-aralan nyo, napakinggan nyo na, naintindihan nyo na, may mga malalim pa yan, mga kapatid. Kaya wag kayong titigil sa pagbabasa ng libro. Pastor? Kaya magpatuloy ka sa pagpapastor. Huwag mo kakalimutan ulit yan. So, alam nyo yung agape, ang alam ko, limited lang yon sa pagmamahal ng Diyos.
Yung eros, kasi pag sinabi nating eros, merong masama tayong connotation, erotic, ganyan. Pero yung eros pala, pagmamahal ng mag-asawa sa loob ng marriage, no? Yung pagiging malapit mag-isa, no? No? At ang pilyo ay pagmamahal sa pamilya at sa mga kaibigan. Kaya sabi ni pastor, kasi kala ko hiwalay yung agape, yung pala, pag tinanggap natin ang Panginoon bilang Panginoon na tagapagligtas at meron tayong pananampalataya, ay dumadaloy sa ating buhay ang pag-ibig ng Diyos. It naturally flows. God loves flows naturally in us when we have faith in our Lord Jesus Christ as our Lord and Savior. At ito ay bumababa sa ating pagkatao, sa ating pagsasama mag-asawa. Kasi kung walang agape doon sa ating eros, walang sakripisyo, walang katapatan ang mag-asawa sa isa't isa na, lalo na yung mga lalaki. Maraming sinungaling lalaki. Kasama din ako doon. So, ibig sabihin noon ay tumatakip ang agape sa ating pagsasama. Bagamat eros yun, nagiging agape yun, mga kapatid. No? Yung dating, nung dalaga, binibigyan mo ng roses. Nung mag-asawa na kayo, ni kampupot, di mo binibigay. Pero, nung Biyernes, dumating yung aking mga roses. Ewan ko, bakit nilagay naman sa Facebook? Ayaw ko kasi nagyayabang eh. Ang lalaki ng roses. Kaya, lalaki. Lumundag nga si Cora eh. Sabi niya, lumundag nga. Kaya, yung ba kayo, mga babae, mga asawa nyo, pinalundag ba kayo? Ako, 2 beses lang lumundag dyan. Nung binigyan ko lang, na hindi niya akalain. Tsaka, yan. So, yan ay dumadaloy. At doon sa ating pagsasama mag-asawa, kung agape ang talagang gumapang doon sa ating eros, nagiging mabuti din tayong ama. Nagiging mabuti tayong ina. No? No? Nakatulad ng ating Panginoong Kristo. Yan ang modelo natin, mga kapatid. At, sabi nga, ay nagagaya at natututuhan ng ating mga anak. Sabi nyo? At doon sa pamilya, yung magkakapatid, magkakasama. No? At yung magkakaibigan, dumadaloy din ang agape, nagiging matapat na mga magkaibigan. Alam nyo, sa pamilya, meron ding may mga tampuhan yan, may awayan yan. Pag nakikita ko yung mga anak ko, bayaan mo na, patawarin mo na yan, mahalin mo na yan. Sabi ko, ang panakot ko, ilang taon na lang ako, mga 10 taon na lang ako, wala na ako rito. Kaya sabi ko, magmahalan kayo, magpatawaran kayo. Ako, walang mangyayari sa inyo. No? Kaya ito ay binabago. Alam nyo, yung pag-ibig ng Diyos agape, nakita ko lalo-lalo yung meron kaming kapitbahay. Talaga dyan sa Sampaloc, alam naman niya sa Sampaloc, dikit-dikit ang bahay. Pag nagmumurahan o nadidinig nyo eh. Pero may isang pamilya doon na naging nakumberte yung panganay. Hindi ko akalain. Siguro naging lay pastor pa. At nadala niya ang kanyang buong pamilya, pati magulang niya, sa Panginoon. At ganoon din yung pinsan ni Cora, magkapatid ng nanay nila, si Ate Edna. Puro lalaki yon. 3 yung mga lalaking yon, nag-abroad. Pag nagre-reunion kami, ako palagi pinagpe-pray kasi ayaw nila mag-pray, hindi sila marunong mag-pray. No? Ako pinagpe-pray nila. Siyempre, ako unang binibigyan ng plato at yung kumakain ng una. Siyempre, yun ang magaling. Pero nagulat ako. Yung 3 yon,
talagang naging lay pastor. Magaling sa Biblia. Nagulat nga ako eh. Kaya sabi ko, napalitan na papel ko rito. Sabi ko, hindi lang ako nag-iisa rito, 3 na itong kakompetensya ko. Kaya ito mga kapatid, yung pag-ibig ng Diyos ay, sabi nga, ay nagbabago sa atin. Itong pagbabagong ito ay pag-uusapan natin doon sa teksto sa Galatian. No? Alam nyo, bago na yung ating text mamaya sa Matthew. Alam nyo si San Pablo, si Saint Paul, ay dito sa Galatia, nag-aaway-away sila. Itong mga nakumbirting mga Hudyo na Kristiyano, gusto nila masunod yung tradisyon nila. Gagaya ng circumcision, lahat ng mga ceremonial rituals, gusto nila yon. At sabi nila, kung hindi ka susunod sa batas ni Moses, hindi ka maliligtas. Sabi na niya ang Panginoon, sabi ni St. Paul, ang kailangan lang natin ang pananampalataya sa ating Panginoong Kristo, na siya ang ating Panginoon na tagapagligtas at nabuhay muli at nabubuhay sa ating puso. Sabi niya, yung circumcision na yan ay batas na kung minsan itong mga kaparian ay hindi nila pinapaliwanag mabuti. Kaya yung mga pastor, pag nagsesermon, hindi pinapaliwanag, mga Pariseo yun. Sila na nakakaintindi, pero tinatama. Pero sila mismo dapat tamaan. No? Itong mga Pariseo ito. Kaya sabi niya na yan, kung hindi kayo magmamahalan sa kapwa-kapwa nyo, love your neighbor, you will destroy yourselves. Sino may mga kaaway dito? Taas nyo nga. Ako, minsan, no, 1 linggo, 3 linggo ako, hindi kami nagpapansinan nung isa. Hindi ko na kung sino sasabihin ko. Mahirap din pala yung, hindi ko malaman kung ako may kasalanan o siya may kasalanan. Pero ako na nag-assume na ako may kasalanan. Kasi, alam mo, pag hindi ko nagpatawad, no? Ang bigat. Mainit palagi yung ulo mo. Oo. Nung humingi ako ng tawad, talagang humingi ako, patawarin mo ako, gano'n. Hindi ko sinabing kalimutan natin. Ayoko yung salitang kalimutan, baka kalimutan natin pagiging kaibigan natin. Ano pa rin tayo? Magkaibigan pa rin tayo. So mga kapatid, kailangan palitan yung galit natin ng ating pagmamahal. Okay? Ngayon, pasok na tayo doon sa teksto. Alam nyo, ito'y parable, itong sa Matthew, no? Ito yung sabi nga ay the crystal clear reminder ng Panginoon sa atin bago siya ipako sa krus. Alam nyo? At sinabi niya, pag upo ko sa trono, sa kalangitan, ay haharap lahat ng tao sa aking harapan. No? Paparaphrase ko na lang ho. Yung sa kanan, yung mga tupa. Yung mga sa kaliwa, mga kambing. Saan ho tayo? Sa tupa ba tayo o sa kambing? Ikaw, pastor. O magkahiwalay kayo, ikaw sa kambing, ang asawa mo sa tupa. Sa gitna. Ala, nilista ko kasi, yun lang ang nilista ko kasi baka makalimutan ko. So, saan tayo, mga kapatid? Sabi nga, sabi ng Panginoon, doon sa mga sa kanan, pinakain niyo ako nung ako'y nagugutom. Pinainom niyo ako nung nauuhaw ako. Naging hospitable kayo, pinapasok ba o gathered ang tawag dito eh. Maging hospitable ba kayo, maging stranger? Alam mo, nung ando kami sa Gimba,
ang Christmas Institute namin, tsaka Summer Institute, tumitira kami sa mga bahay-bahay ng miyembro. No? May isang tiniran kami doon. Ako tiniran eh. Doon pa ako sa higaan ng mag-asawa. No? Tapos bago pa yung kulambo ko, bago pa yung aking comforter. Talaga, nahiya nga ako eh. Sila, pinatulog ako, mag-isa lang ako doon. Alam nyo, ganun. Ang sabi dito, naging stranger, naging hospitable. At sabi, naging hubad ang Panginoon. Dinamitan niyo ako. Nagkasakit ako. Binisita niyo ako. At nasa kulungan ako, ay dinalaw ninyo ako. Ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6 na aspeto. Sabi ng mga disipulo, sabi niya, Panginoon, kailan namin ginawa yan? Nung ginawa nyo doon sa pinakamababang kapatid ko. Ang tanong ko nga kay Cora, sino ba yung kapatid? Yung mga Kristiyano o hindi mga Kristiyano? Palagay ko, pare-pareho yun. List, no? Mga asa mababang laylayan o ano man, ang mga nangangailangan. Alam nyo, ang Panginoon, sensitive sa human needs ng tao. Kasi bahagi tayo ng creation eh. Tayo ang pinakatampok na nilikha ng Diyos, tayong mga tao. Alam nyo, kung nung nagtuturo ang Panginoon, naglalakad siya, at may tatawag na bulag, may sakit, napapalingon ng Diyos. Kaya hindi natin masasabing malayo ang Diyos. He's just about a prayer away. Hindi na kailangan yung mahaba. No? Noong prayer meeting namin, Pastor, pwede ba yung repetitive prayer? Sabi, conforme. Sabi niya, kailangan nasa puso mo yan. Ang panalangin ko, Panginoon, salamat sa kapahingan, kalakasan, kasiglahan. At salamat din. Pinagpipray namin, Panginoon, ang aming mga anak, manugang at apo, at ang aming pagsasama bilang mag-asawa, ang aming pisikal at spiritual naming kalagayan. Tapos, susunod na yung ang aming mga manggagawang metodista sa NACS, sa buong Pilipinas, sa buong mundo, at yung mga Christian churches and fellowship na nangangalap ng iyong salita, lalo na sa kilagtas ng marami. Pinagpe-pray din namin, Panginoon, ang aming mga mahal sa buhay, malayo at malapit. Pinagpe-pray din namin, Panginoon, ang aming mga kaibigan. At pinagpe-pray din namin, Panginoon, ang aming presidente, ang aming mga leader, kami mga Pilipino, ang aming bayan, ang aming mundo. At pinagpe-pray din namin yung aming hanap buhay. At pinagpe-pray din namin, Panginoon, breakfast kasi yon, ang aming pagkain. At ingatan mo po kami, pati po yung aming mga kasama sa aming trabaho, kanilang pamilya, at patawarin mo kami sa aming kasalanan. Amen at amen. Sa puso yung pastor, ha? Hindi memorial Pero sabi nga, kahit na maiksing panalangin, dinidinig iyon ng ating Panginoon. Bakit? Ngayon, itong ginawa ng mga disipulo na kabutihan, itong sinabi ng Panginoon na ginawa nila doon sa mga ibang tao, na ginagawa pala nila sa kanila. Hindi nila alam yon. Alam nyo, talaga kung tayo binago na ng pag-ibig ng Diyos, pati yung ginagawa natin, hindi natin pinupuri yung ating sarili, hindi itinataas yung ating sarili. Ang naiisip natin, yung pag-ibig na binigay ng Diyos sa atin. Amen po ba? Kaya yun, nalilimutan natin. No? Nalilimutan natin ang ating sarili sa paggawa ng bububuti. Tapagkat yung kabutihang yun ay binigay lang sa atin ng Diyos sa pamagitan ng kanyang pag-ibig sa atin. Noong loading, tinanong ko yun si Nida, ilan ba umaten sa loading? 175. Wah, ako kalahati ah. Saan napunta yung dati 300, 500? Andun daw sa
ayuda sa Pasay sa mga politiko. So, alam nyo, yung pagtulong na talagang ang pagtulong lang ay merong motive na makasarili at hindi tinataas ang kalwalhatian ng Diyos o ang pag-ibig natin sa Diyos, ay mababaliwala. Kailangan tausa puso natin ang pag-ibig natin sa Diyos, sa pag-ibig natin sa Kwa. It's a reflection, it's a radiation ng pag-ibig na dumadaloy sa atin, sa ating kapwa. Alam nyo, sabi ni Pastor, itong pagpapakain, siyempre, gastos yan. Tama ba? At kailangan din yung ating time, talent din natin, no? Ang talent natin, hindi naman yung habang nagbibigay ka ng pagkain doon sa loading. Yung talent natin, yung hindi tayo nakasimangot. Nakangiti lang tayo. Yan, talent na yun eh. Di ba? Oh, maganda yung ngiti nung andun meron ba tayong mamaya? Marriage vow? Okay. So, yung thirsty, drink. Ba? Mahal ngayon ng purified water, pera din ho yan, kailangan din. Kailangan iabot, may tempo kayo. Time and talent and treasure. Treasure, pera din yan. Yung stranger, yan. Kagaya nung ginawa sa akin, nung binigyan pa ako, effort, no? Pinakain pa ako ng, ano ba pinakain sa akin? Hindi ata papaitan, hindi papaitan. So, gastos ninyo, mga kapatid, time, talent, and treasure. O, stewardship yan, ha? Naked. Huwag naman na ibigay natin yung damit natin, parang basahan na mapuro mancha. No? Kami, pag nagbigay, yung magaganda sa amin, kaya kumisan, nung mga inuunahan pa ng mga diakonisa at mga ano tawag dito? Mga sekretarya natin, sila bumibili. Ang hirap, sila nagpe-presyo. Dapat 150, 50 lang nila binibili. Talaga, pag-ibig talaga. Talaga, hindi kami nagagalit dahil pag-ibig eh. Pag-ibig eh. So, pera din po yan. No? Stewardship, treasure. Yan. Stewardship po yan, ha? Pastor. Stewardship. Yung may sakit. Yan, bisita lang. Paano kung walang pambayad? Yung Gideon pala na nag-ano sa atin. Maraming sakit pala yon. Nagkasakit ng 5 buwan o 4 na buwan sa St. Luke's. Alam mo, sweldo, ang sinisingil niya kanya, 40 million. Pare, 40 million. Kung foreigner, yung gupa niya bumayad, sabi ko, kung $10,000 ang binibigay sa kanya every month, di ano yun, 10,000, di 5 million, di ba? A month. So, 5 million, tama ba? O 5 million. Ba? Kung hindi ka maghahanap buhay ng 1 taon, o wala kang sweldo. Mahirap naman wala kang sweldo, no? Mababayaran. Pero may kahati daw yung Kaya mga doktor. Kaya kayo, pagdoktorin niyo yung mga anak nyo. Kaya, natatawa. So ito, gastos din to pag nagkasakit. Yung magbisita. Nung nagkasakit ako, sabi nila yung mga anak ko, Daddy, dadalawin daw kayo mga tigano. Oo, kako, sige. Dalaw. Kasi kako, bago ako operahin, ako nga tumayo dito sa harapan. Sabi ni Coran, hindi ka ba nahiya? Tatayo ka dyan. Ipagpe-pray ka lang. Ando si Obispo Torrio. Tsaka bago napaalis si Pastor De La Peña. Pinag-pray ako. Alam nyo, kinuha kong kwarto doon sa malapit sa St. Luke's, doon sa elevator na maluwang yung lobby. Kasi hindi magkakasya sila doon sa kwarto ko. So may nagpahanda ako ng upuan. Alam nyo, napakasarap na may nagpe-pray sa iyo, nagmamahal sa iyo. No? Kaya itong ang shoulder ko, masakit. Sabi ko, nung na-CT scan, 4 pala yung litid dito,
Yung isa punit na, yung isa mapupunit na. Kaya masakit. Kailangan daw, minom ako ng relaxant, painkiller, tapos rehab, tapos mag-i-sling ka. Sabi naman daw to, pero tanggalin mo yung isling pag naliligo ka. Hindi ko pwede naka-isling na naliligo. Sabi niya, rehab. Alam mo, sabi ko, pupunta ka sa rehab, 3,000 yon, 3 times a week. Tapos, pupunta ka, magbibihis ka, mag-iintay ka, mahina, 1 oras ang therapy mo, 3 oras. Sabi ko, Panginoon, waste of time. Ako, pagalingin muna ako. Mas enjoy pa akong mag-shopping sa SM. Sabi ko, hindi yung si shopping hindi buy shopping si shopping. Tinitingin ka lang, no? Di ba? Si shopping, ayan. So, mga kapatid, dito ay sabi nga, yung prison. Yan, may ministry tayo, si Alex. Andito ba yan si Alex? Yan, binibigyan ko ng pambili ng pandesal yan. Pag may namamatay daw, binibigyan niya ng last rites. Sabi ko, tumanggap ba? Oo. Naku, magpaparte sa langit yan. Sabi ko, mga anghel. Kaya tuwing magkikita mo, ilan na namatay, nabigyan mo ng ritual. Sabi ko. Kaya, hindi ko na sinasabi maraming mamatay, no? Pero, ibig ko sabihin, iintayin pa ho ba natin? Sino may nagsabing, iintayin ba natin na tanggapin ang Panginoon at madama ang pag-ibig niya at padama sa iba? Dumating na tayo ng 99 years old. Huwag natin hintayin yung 99 years old. Kanina, nung nagbibiyahe ako rito, umalis ako sa bahay, 5:30 kasi sabi ko, hindi na ako mag-aalmusal. A-attend na lang ako sa dawn prayer. Hahabulin ko na lang yung benediction ni pastor at mag-aalmusal na ako doon. Sabi ko. Alam mo yun, nung nadaan ako dyan sa, madilim dyan sa may harapan ng UST. Kasi tumira kami dyan sa Sampaloc Panginoon, sabi ko, sawa na ako rito sa nakikita ko rito. Sabi ko, isipin mo, 76 years old na ako. Araw-araw nga may mga building, pero sawa na ako. Sinasabi ko nung kumakain, sabi naman ni Alan, bakit kuya, gusto mo na pumunta sa langit? Kung kailangan nga Di ba? Ibig ko sabihin, ang ating buhay dito mga kapatid, maikli lang to. Ito'y panimula lamang, mga kapatid. Yung sabi nga, yung comfort zone, nadidinig ko palagi yung comfort zone Ang comfort zone na tunay, yung kasama natin ang Panginoon Kristo. Yung comfort zone na tinatawag natin, na pang sarili lamang, no? Yung mga kambing na walang inisip, kundi sarili lang, nagpakayaman lang, no? Doon sila sa eternal discomfort sa impyerno. Malinaw. Sabi nga, doon kayo sa mga lumalagablab na apoy. Kaya mga kapatid, kung mahal natin ang Panginoon at dumaloy ang pag-ibig niya sa atin, sa ating mahal sa buhay, sa ating pamilya, sa ating kaibigan, sa ating simbahan, ay padaluyin din natin ito sa ating mga kapwa, lalo na sa ating mga kapatid sa mananampalataya at lalo na sa ating pangangalap ng salita ng Diyos. Madali lang ho. Hindi naman kailangan mapaalalahanan sila na kailangan tanggapin nila ang Panginoon Kristo. Hindi naman yung sasabihin, alam mo, merong teller na lalaki, si Alex, iglesia, palagi, pagkikita ako, nagalit na sa akin. Hindi ako binabati. Mula noon, hindi ko na pinaalalahanan. O binabati na ako ngayon. Kaya mahirap din yung makulit. No? Huwag kayong makulit. No? Marami naman kayong pagsasabihan. Mainam na yung marami. Kesa yung nagko-concentrate na kayo. Sasabihin, makulit kayo. Kaya mga kapatid, ito ang aking sa inyo.
tayo ay magmahalan. Yung ating ang ating stewardship ng time and talent and treasure ay dapat nating gamitin para sa Panginoon. Alam nyo, itong rebuilding natin, hindi ko na tinitignan na ito. Ganito, ang nakikita ko ay yung bago nating simbahan. Dapat sa asa-isipan natin. Huwag na nating asahan tayo ang sarili nating kakayanan o sarili nating Paggamit tayo sa Diyos at ang Diyos ang bahala sa atin. Yan ang ating kasiguruhan. Sabi nga, kung si Kristo ay nasa atin, yan ang tunay na kayamanan. Higit pa sa kayamanan ng mundo. Sabi nga, mayaman na tayo kung ang Panginoong Kristo nasa buhay na. Wala na. Your will be done. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. Sa panahon ito, ating ibigay ang ating mga kaloob, kapo at pasasalamat sa Panginoon. Narito po, O Diyos, ang aming kaloob. Binibigay po namin sa inyo ang mga ito. Linisin ang mga ito at maging kaya-aya sa iyong harapan. Tanggapin ang mga ito. Pagpalain mo mga anak mo na nagsihandog sa mato. Patuloy naman nilang tanggapin ang walang humpay na pagpapala at biyaya galing sa inyo. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Tayo po'y magsiupo. Tinatawagan po lahat ng mga couples na nandito ngayon na pwede po ba pumunta kayo sa likuran? Couples, please. Punta po kayo dun sa may likuran ng ating camera para sa inyong entrance. Sa lahat ng mga kasal, mag-asawa na nandito,
At ngayon natin saksihan ang pagpasok ng mga mag-asawa na narito sa simbahan. Hawak kamay, ayan. Couples face each other. Ba't yung iba sa inyo, di man lang hawakan ng kamay ng kanyang partner? Hawak kamay naman. Hawak kamay. Yan. Tingnan nyo sina kay Jim at Atenero, oh. Magkadikit pa, patalayo nyo. My dear friends, we're gathered together in the sight of God to witness and bless the renewal of marriage vows of these couples. As our Lord Jesus Christ was himself a guest at the wedding in Cana of Galilee, so through his Spirit, he is with us now. Dear husbands and wives, you're here today to present yourselves to renew your vows of marriage. You perform an act of faith. And this faith can grow and mature and endure, but only if you both determine to make it so. A lasting and growing love is never automatic nor guaranteed by any ceremony. If you would have the foundation of your union be the love of God and the love that you have for each other, not just at this moment, but for all days ahead, then cherish the hopes and dreams that you bring here today. Please look into each other's eyes now. Alam po ba ninyo kung ilang taon na kayo mag-asawa? Nakalimutan mo na? 25. Ferdy, ilang taon na kayo? 9. O nakalimutan na nila. Last year lang. Kapatid na Ronnie. 19. 25. 25. 25. Ilan taon na?
Okay. Sige po. Sundan po ninyo yung aking sasabihin sa inyo. Pakibanggit ang pangalan ng inyong esposo, esposa. So, please look into each other's eyes. And now, once again, declare your marriage vow. Name of your husband and wife. For the past blank years, for the past how many years? I pledge my love and commitment to you. I promise to love you, honor you, comfort and keep you. I pledge to be by your side in sickness and in health, in times of want and of plenty, for better or worse, for the rest of our lives. We have had all of those things. And you are there and still here by my side. We created a family, a home and a life together. Today, in the presence of God, our family, our friends, and of the whole church, I renew my vows to you. I pledge my eternal love and eagerly awaiting what life may bring us. I love you. Ay, teka. Parang kulang yun. Pwede ba? Sige. Yung mas matamis na tingin sa isa't isa. At sabihin nyo yung, I love you. Sige. Parang di namin narinig yung I love you eh. Okay. Mamaya muna yung halik. Can we just extend our hands toward them now, friends? Let us pray for them. May you always remain sweethearts, helpmates, and friends. May your life together be full of kindness and understanding, thoughtfulness and rejoicing. May the years bring you happiness and contentment. May you enter into each other's sorrow with sympathy, to each other's joy and gladness, to each other's hope with faith and trust, to each other's needs with the sure presence of love, and to each other's lives with enthusiasm and embracing. And may God, the Father, the Son, and the Spirit bless and keep you. Amen. Okay. Ihanda na ninyong yung mga camera. Ilang seconds? 1 hour? Pwede. Matatapos tayo mga 9:49, sakto sa Tagalog-English. Ba't ang layo nyo? Ayan. Ma'am. Okay. Handa na ba camera nyo? Ating saksihan ang matamis na halik. You may now kiss your spouse. Ba't parang, nakita nyo? Ihanda nyo yung video nyo, ha? 10 bilang. 10 counts. Okay, let's begin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Mga kapatid, palakpakan natin ang mga couples na ito. God bless you, God bless you. Habang ating po inaawit ang ating Hymn of Discipleship or Hymn Kinadisipulo, tinatawagan ko po ang ating mga ushers na tumayo muli dito sa harapan. At habang kinakanta natin ang Ayat Binagkatnak, atin pong ibigay ang ating special offering, our love offering. Pasul, chay na dawala tao, na iremreman idin, ajak makalungaw, ngerti aputi tao, nang nati pukaw, manipudi chay danong binagka. Nagsembikan ko na at biyagan na raksak, kanta na yaw na, tinakal na ayat na, itet kun kasayanan, kan kanta ken na ayat panagserbi. Jesus na hayat, binagkatnak, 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 ni Jesus na hayat, binagkatnak. Sa mga meron pong mga prayer request, mga sakit, maaari po kayong pumunta dito sa luhuran. Ialay nyo sa Panginoon lahat ang mga suliranin nyo sa buhay. May mga intercessors sa handang ipag-pray kayo. Tao, daluyo ng tulog, isut mangisal na kan Jesus na
puso po kaming lumuluhod sa harapan mo, O Diyos. Nananalangin. Kami po'y nagpapakumbaba sa iyong harapan. Amang dakila, Jesus naming Panginoon, o Espiritu Santo naming gabay. At sa aming pagpapakumbaba, inilalapit po namin lahat ng aming mga suliranin. Inilalapit po namin ang aming mga pinagdadaanang pagsubok. Inilalapit namin ang aming mga sakit. Halika kayo, Panginoon. Tulungan kami. Ako'y nagsusumamo, Panginoon. Bilang inyong lingkod na itinalaga na manguna sa simbahang ito at sa mga anak mo narito ngayon. Pakinggan ang kanilang mga panalangin. Pakinggan ang kanilang mga kahilingan. Sa mga may sakit, O Jesus, inyo silang hipuin at pagalingin. Sa mga nagdadalamhati sa pagpanaw ng kalang mahal sa buhay, especially ang Samson family, si kapatid na Cecil at ang kanyang buong pamilya, ipagkaloob mong kaaliwan sa pagpanaw ni John Cyril. Panginoon, ipagkaloob mong iyong awa. Dalangin ko rin, Panginoon, pakinggan ang pagsusumamo ng inyong simbahan. Wala po kaming maaring lapitan kundi kayo lamang. Wala po kaming ibang matawagan kundi kayo lamang. Maraming salamat sa mabiyaya. Maraming salamat, O Diyos, sa magpagpapala. Maraming salamat sa pag-ingat at pagkalinga. Maraming salamat sa pagmamahal. Maraming salamat sa pag-ibig mo sa amin. At dahil sa pag-ibig na yan, dahil sa pagmamahal na yan, maaari namin ngayon sabihin, kami magaling na. Ang aming panalangin ay natugunan na. Salamat po. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Binagat na, binagat na, ni Jesus na ayan, binagat na, binagat na, binagat na, ni Jesus na ayan, binagat na. Mga iniibig, ang pagmamahal ng Diyos sa atin ay di nagmamaling. Ang kanyang katapatan ay walang hanggan. Kanya tayong minahal kahit na hindi tayo karapat-dapat ng kanyang pagmamahal. Mahal ka ng Panginoon. Mahal ka ng Panginoon. Pumahayo kayo ngayon at patuloy na mamuhay na dala-dala ang pag-ibig ng Diyos. Pumahayo kayo at ibahagi din ang pag-ibig ng Diyos na yan
sa iba. At sa inyong paghayo, pagkalob sa inyo ng Diyos ang kanyang pag-iingat, kapayapaan, pagpapala, kagalingan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Be